Samahan ko sa Sabuhay tayo dyan. Ngayon, pauwi na ako. Ay, hindi. Papunta akong gym ulit. Pangatlong araw. Ang gagawin ko ngayon, pumunta akong tawag dun eh. Parang combination ng ng push-up, deadlift, clean, saka push over ba tawag dun? Sa shoulder press pala. Tapos squats. Nalimutan ko yung tawag doon, pero yun ang gagawin ko. 5 sets tapos uwi na. Bumigat ako nung Monday 77 kilograms, tapos Thursday 76.5, tapos kanina 79 kilograms ako kasi kahapon bike ako, may mga pinuntahan ako, pagod ako, nakita naman sa video. Tapos kumain ako ng kumain kasi nga parang para mag-repair yung yung cells kasi mga tissue, dahil yung legs ko sobrang sakit, hindi pa gumagaling, ilang araw na. Pero magre-rest ako bukas. Ngayon, try ko pumunta na ng gym. Yung mga kosa. Oh, bibilis nila. Dito ako ulit sa paborito kong spot. Sarado yung gym eh. Kaya ang pisngi ko. Balito try ko maghanap ng mga kasama. Try ko si Tupas saka si Boss Jerome. Try ko mag-ampukaw. Yung diretso dun. Nabaikan ko na yun noon eh. Pero try ko lang. Nakain ng mukha ko kasi kailangan magpapawis. Kasi short distance lang tong iniikot ko lagi eh. So sana long distance lang safe. Pagpupuntang town kasi masyadong maraming sasakyan. Ang dami rin nagpa-bike eh. Sunday syempre. Bike jogging yung mga tao. So try ko tuloy mamaya. Sir, kamusta doon? Hanggang saan lang pwede? Ay, ang likikli lang, lapit na lang pala. Malapit lang. Jogging na lang. Jogging na lang. Ikot na lang sa ibang lugar. Sa lang, access road lang. Bongga-bongga siguro. Kaya pala ang daming checkpoint. Yung mga kasama nandiyan. Andun pa, Tayo ko nga silipin, Hanggang kailan daw? Sarado na naman. Ang pukaw lang sana ako eh. Sarado. Nandiyan sa mismo sa checkpoint doon sa medyo akit lang. Opo. Ay, pagod dumating pala ng Ang lapit na lang pala Malapit lang. Yung dalawang kumpada lang. Dalawang kanto na lang ito eh. Sige, isulitin ko na lang hanggang doon, Tapos balik, try ko hanap ng ruta. Sarado din naman dun sa may yung dulo ng ungasan, Ay, una naman. Sinarado na naman nila. Yung ay doon sa Sige. Manak na ako. Paps. Okay. Bali, hindi available si Tupas saka si paring Jerome. Ngayon, yung apukaw naman, sarado daw hanggang checkpoint. Hanggang checkpoint lang, Bike ko hanggang checkpoint, tapos reroute ako. Tignan natin kung ganda sana dito kasi walang sasakyan gaano eh. Saka ang okay dito, yung view, hangin, maganda. Drive ko lang hanggang checkpoint, yung mga kasama. Kasi dito pag mga bikers halos magkakakilala lang, kahit di mo kilala. Nag-uusap-usap kayo sa kalsada. Tropa pips. Check na lang natin hanggang checkpoint. Ganda dito eh.
Buti hindi ko rin dala yung drone, kundi bibigatan lang ako, tas hindi pala pwede. Isang kurbada na. Balik na tayo, pababa naman yung halos lahat eh. May konting paakyat lang pagpabalik, kaya madali lang yung pauwi. Ngayon kung magja-journey tayo, baka sarado rin. Ayun, makikita na akong mga tao-tao. Alam ko hanggang doon. Idol ko si Cassie Neistat eh. Neistat pala. Kahit nagra-ride yun, nagka-camera eh. Lupit. Di ba naman di ko gusto yung mag-rides dito, di ba? Ang hangin, ang ganda ng kapaligiran, lalo pag pinalipod ng drone yan. Sick yan, man. Ganda dyan. Ang dinging huni ng ibon. Wala ganang sasakyan. Kaya, pag dito ka nag-bike, mas safe. Hindi sinabing safe na safe ah. Mas safe. May mga kainan kasi dito. Talagang kumain. Ang kudkod ng libag. 5 minutes na pa ako nakakarating sa checkpoint. Sarap din talaga magbike. Lalo pag peaceful. Saka hindi ganong uphill downhill dahil safe yung rides. May mga rider din sa likod ko, mga bikers din. Mukhang hanggang checkpoint lang di sila pupunta. Wala na silang maglayo-layo. So medyo paangat dito eh. Diyan. Blusok ng konti tas paangat. May dyan eh, may space dyan na parang delikado. Kaya preno-preno tayo. So, yan yung space na yan. Ang daming sumasaludsod dyan eh. At gasoline station, diba? Sino hindi ko gusto yung mag bike dito. Ganda. Hanggang dito na lang ata yung checkpoint eh. Bawal na ata beyond. Ayan, pinapara yung van. Hindi na ako pupunta dyan. Ikot na ako kasi mukhang hindi talaga pwede.
Durog na naman bayag ko. Dahil pitpit ko pa lahat. Yan sa trabaho, baunan, mga ganun. Sarap din. Oh, narinig yung mga ibon. Sana narinig. Ang bundok. Malamig na hangin. Hindi ang kapaligiran, magandang hangin. Yung mga bikers pa rin napapunta, mukhang i-ride din talaga nila hanggang dito sa checkpoint. Hindi ko lang kung makakasulubong natin eh. Kasi yung iba nagkakat na doon, tapos di na dumadiretso dito. Siguro ano na ako. Salubungin lang natin sila tapos senyas lang tapos ano. Baba natin to, rides muna tayo sa ito. Yan. Negative. Hanggang dyan lang sa kanto. Oo, tas sir. Ayaw. Negative. Hanggang dito lang eh. Tapos paparahin ka nila. Tapos wala, alanganin. Ikot na kayo doon, sir. Oo, doon lang din ako umikot. Tapos balik na. Oo. Sige. Sige, sige, ingat sa atin. Sarap paliparan ng drone dito. Yan. Nakausap ko na sila. Tulad ko, pasaway din. Ikot na lang, doon na lang sa checkpoint. Ayun, ganito na lugar na to eh. Pagdala ko yung drone sa susunod. Pero basag puwet kasi yun. Pero okay lang. No? Paliparan ko dyan. Alam mo, napakagaling na eh. No? Sige, uwi na tayo. Ay, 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 si Ubuntu. Nakakaban ako. Dito kasi ito yung isa sa pinaka best na nakita kong structure dito sa sa Baguio. Ito nakita nyo yung daan. Oh, yung puno. Yan. Para hindi putulin yung puno. Diba? Ginawa ng stairs. Nauna yung puno kaysa sa tao eh. Yun lang naman gusto mong pakita dun. Stig, di ba? Nauna yung puno kaysa sa tao. Yan, uwi na. Gandaan lang ako kaya stop ako para dun. Yeah. Yeah. Ito ang airport ng Baguio. Bawal palipad ng drone dito. Pababa to na medyo padagay ng konti. May konting angle kaya free run. Hayaan ko na lang. Preno lang. Puro ko natin yan, bikers yan. Lahat ng mga bikers ko sa yan. Mga oblaks kami, may Lou. Ako sa yung mga isang oras. Pagpabalik.
Ay. Tingin tapos ang oras. Okay.